sir. Atawan eh oh. Sa Urdaneta no? Urdaneta bypass. Sa Urdaneta bypass tayo. Sama natin Auto Bros pala guys. Isang Katana, isang Benelli. Kaya punta tayo guys. May drag race doon at car show and motor show guys. Puntahan natin. Ano yun? Stock? Ano dun? Stock ba yan? Stock ba yun? Hello, mababash ka dito. Hey! So what is up guys? For today's video yan, pupunta tayo sa Urdaneta guys, sa bypass. Kasi may car show and motor show and drag race dun guys. So yan guys, Timor Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Sheesh! Kasama natin Auto Bros. Punta tayo Urdaneta, let's go! Sheesh! Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Timor Vlog here nga pala. Wow. Eh yan, shoutout pala sa mga followers natin sa Facebook. Yan, 1,000 followers na tayo guys. Sheesh! Thank you sa inyo. Woo! Napaka-solid na followers natin sa Facebook. So guys, you can like din my YouTube channel guys. Sa YouTube syempre meron tayong YouTube channel guys, and Facebook page guys. Sa Facebook, Timor Vlog na rin pala yun guys. Sheesh! Yan, napaka-solid yun. Kahapon lang nag 1,000 tayo. Grabe, napaka-solid. Stig! Let's go! Uy, kalma-kalma lang. So ayan, kasama natin isang Benelli 502 and Katana 1000 guys. And syempre ZX6R natin guys. Sheesh! Eh mga tayo ano lang iikot-ikot konti. Pero ngayon may pupuntahan tayong event kasi guys. Kaya sana mag-enjoy din tayo doon sa event na pupuntahan natin ngayon. Yan, bypass road na tayo guys. Wow, bilis lang. Woo! Ito tayo ng event. Sheesh! Wow, kaya subscribe nyo na Timor Vlog. Let's go! Grabe yun. Tumataw eh. Oh, yes sir. Atawan eh oh. Makataw talaga oh. Pero para tayong uulanin guys oh. So yan guys, sama natin Katana 1000. Eh yan, Benelli 502. Yan, kasama natin ngayon guys. Pupunta tayo ng event, diba? Sa motor show and car show and drag race. Sana hindi tayo ulanin lang, my god. Sana all, may OBR. So dito na pala tayo, kaya harang na pala dito. Ataw-ataw pa ako eh oh. Yan, dito guys pala yung drag race nila guys, ng mga motor. Yan, dito tayo pupunta. Manonood tayo ngayon guys. Papasyal ko kayo dito sa Urdaneta. Yan, daming tao pala guys. Ayan, dami palang tao dito guys oh. Nag-aabang din sila oh. Sheesh. Boss.
Shout out. Ano ang senyo? So yan guys, oh, shout out pala sa mga tao. Daming tao dito guys, oh. Makikita nyo hanggang doon guys. Dami. Dami, oh. Nag-aabang yan guys ng kumakarera. Yan, oh. Sample na, oh. Wow. Ang tutulin, ah. Saan tayo, ah? Doon na lang. Doon na lang. O dito na. Yan, bomba daw. Shout out. Ang kulit. Bomba, nagsibombahan naman. So ayan guys, dito tayo. Harap tayo na mapaparadaan lang. Hindi, yan, manonood tayo naman eh. So ayan guys, dito na tayo sa Urdaneta. Touchdown na tayo. Manonood tayo ng karera dito. Ayun, oh. Yan guys, ang Z9, ZX6R and Katana 1000 and Benelli 502C. Sheesh, yan guys, manonood tayo dyan guys. Kaya kita-kits na lang dun. Sheesh. So ayan guys, dito kami sa Urdaneta. Tama natin ako to bro, so shout out. So ayan guys, dito tayo. Sheesh. So what's up guys? Mamaya, baka bumitaw siya. Bumitaw yung mga ligid-ligid. Ano yun? Stop? Stop ba yan? Stop ba yun? Hello, mamabash ka dito. Malakas ba, kargado? Ano sabi mo, boss? Mabilis? Mabilis. So what is up guys, ito nga pala yung mga lumapag dito sa motor show nila guys. Napaka solid naman tong Raider guys. Yung mga ganito guys, ang mga ano na to, display na sa bahay ito. Ito napakababa naman guys. Yung ultimo, di mo na kailangan ng stand guys. Award mo rin yan. So yan, samahan nyo ako dito mag-ikot-ikot at magtingin-tingin ng mga motor dito guys. Ayan ang mga solid, oh. Sheesh. So ayan, sama kayo dito. May nagpipicture-picture pa. Galing ha? So bali guys, dito yan sa bypass ng Urdaneta guys. Bali sa linggo meron pa to. Third day nila, hanggang linggo sila dito guys. Let's go! I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah, sometimes I think that I'm unstoppable. So ayan guys, sinaglit lang natin dito sa Urdaneta, then tambay na tayo sa Boss Coffee guys. Pa-record pa. So ayan guys, sana nag-enjoy naman kayo kahit papaano sa mga bitaw dyan and mga lumapag dito sa Urdaneta guys, sa kuha natin. Sheesh, medyo gabi na rin kasi tayo dumating dito, kaya natapos na yung yung drag race guys. Kaya yun na lang napakita natin sa inyo, mga bomba-bombahan na lang nila. Sheesh. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, diba, subscribe ka na, follow mo na ako guys, Team Ora Vlog. Let's go. Yan, tambay tayo Boss Coffee. So ayan guys, Team Ora Vlog here nga pala, subscribe na kayo guys. Sheesh. Yan, isang Z9. Sheesh. Ano? Una ka na? So ayan guys, tambay tayo sa Boss Coffee. Urdaneta naman ngayon. Sheesh. Ayan, kasama pala natin yun, isang Z9. Let's go. Woo! Ang dilim. Diba? Maayos din yung drag race dito sa Urdaneta. Tatlong araw na event pala yan guys. Bukas, ngayon yung mga automatic, tapos bukas guys yung yung mga Dicambio, mga Raider, ganyan guys. Bukas naman yon. Sheesh. So yan, Boss Coffee tayo, tambay. Let's go sir. Lakas ng hangin. Yeah. So ayan guys, touchdown tayo dito sa Boss Coffee Urdaneta. Ayan guys, sheesh. Kasama natin Odo Bros nga pala. So ayan guys, kasama natin Odo Bros. Siraulo ka. Dalawa lang ko eh. Sarap doon, masarap doon. Sa? Kaso wag lang, yung dito banda, mabuhangin. Oo nga. So guys, mamaya na lang, tambay muna kami dito. All you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. That's right. Let's go. Yeah. When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All that is bad and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Let's wake up, it's me. You're gonna follow your dream. So what is up guys, tapos na tayo dito sa Boss Coffee tambike. Yo man, what's up? Wala ka atang papakilala ngayon sa vlog ah? Ha? Ha? Wala ka siya shoutout ngayon? Kyle, balik ka na ng Aspirant. Bro, ingat dyan, hindi ka nagmotor eh. Parang masayain yung tropa ko ngayon ah. Masayain ka. Parang kailan lang malungkot ka.
Parang kailan lang malungkot ka. Ha? What do you do for a living ba? Nagmamahal na lang tayo. Ang galing! Ang galing! Ate, boyfriend mo ba to? Boyfriend mo? Uy, sana all. So, yan. Bounce na bounce. So, yan guys. Tapos na ang tambike natin at konting silip lang dun sa ano, sa all, no? Sa all, ine-helmet ano. Ikaw na muna. Ha? Sana all may pag-ibig. So guys, hanggang dito na lang guys. Team Oro Vlog nga pala. Subscribe na kayo. So yan. Sheesh! Ala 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 ala. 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 Sabi oh, pasiyahin oh, in love. So guys, Team Oro Vlog, subscribe. Team Oro Vlog, bye bye, I'm out, let's go!